Yan, no? Dumi yan, no? Tatanggalin natin yan. Punasan din natin yung mga yan. Tanggal din natin kahit papano yung mga itim-itim na lang sa kadikit dyan. Okay, mga kaibigan, Motozar, once again. So sa video na ito, mag-change oil tayo ng ating B1 engine, Kia Pride. Ito yung gagamitin nating langis, Turbo Plus Optima. Maganda ito, 10W40. Mura lang ito, mga kapatid. Synthetic blend na rin siya. Ito talaga ginagamit ko kahit sa owner type jeep ko dati, kasi 10W40. Tapos, umorder ako sa auto supply ito eh. Para Kia Pride daw. C304 ang binigay. So, check natin. Siguro fit ito. Pero meron talagang pang Kia Pride. Bigay na lang ako ng link sa itong... Medyo iba itong pag-change oil natin kasi lilinisan ko talaga siya. Yung oil pan, babaklasin ko sa ibaba. Kaya naka-jack itong ating sasakyan. Dalawa yan para maghang ng konti at makalusob ako sa ilalim. Tanggalin ko yung mga oil pan para malinisan ko maigi. So instead na mag-flushing ako, gagamit tayo ng oil na extra oil para sa engine flushing. Hindi na, sa oil pan lang. Tapos bukas din ako ng bulb, mamaya lilinisan ko na lang. Tapat lang natin dyan. Tapos gagamit tayo ng 19 na socket or combination wrench. Counterclockwise patulak. Ito huwag nyo kalimutan, mga kaibigan, yung washer nyan. Ayan, habang nagdi-drain tayo, dito tayo sa taas naman. Tanggalin ko lang itong assembly ng air filter natin. Tapos yung valve cover. Tapos lilinisan lang, no? Lilinisan ko lang. Kasi alam ko may mga natuyo dyan na mga langis. Ayan, bago natin buksan yung valve cover, siyempre lilisan muna natin yan, no? So tinanggal lang natin yung air cleaner, tapos itong mga spark plugs para walang sagabal. Tapos itong PCV hose. Ayan, saka kayo gamit ng ayan, T-wrench, G's. Pagalan lang natin yung mga tornilyo sa ating valve cover. Again, yung purpose lang natin dito para malinisan lang yung mga valve ko ay sa taas, no? Yung mga valves natin. Yung kaya lang linisin. Tapos ma-check na rin natin kung ano yung sitwasyon ng mga valve clearance, no? Next na video na lang, magbigay ako ng tutorial paano mag-set ng valve clearance ng ating Kia Pride CD5 B1 engine. Tapos huwag nyo kalimutan yung tornilyo dito na part. Dito sa timing belt cover natin, may nakakabit dyan. Itong isa. Ayan, okay naman siya, malinis naman. So yun ang mga kapatid, no? Kikita nyo, puro langis, oh. So para ma-drain talaga natin ng maayos, tanggalin natin yung mga langis na yan. Ayan. Ayan. Yan yung isa sa mga purpose kung bakit nagbubukas ako ng yan. May mga latak na. So tiyagaan lang natin to. I-drain yung mga langis dito sa taas. Saka tayo magbukas ng oil pan. Malinis na yan. I mean, natanggal ko na yung mga langis saka yung mga sludge dyan sa baba. Ayan, kahit pa paano nabawasan, no? Maraming sludge tayo natanggal.
So ang talagang makapaglilinis lang niyan kapag i-overhaul natin yung head. Pero hindi natin gagawin yan, no. Saka na lang kapag ano, kasi sayang yung head gasket niyan eh. So malinis na. Sa best na ginawa natin na pagpupunas, tanggal ng mga langis sa sludge. Ibabalik na natin itong cover. So hindi ko na nilinisan yung taas. Pero yung ilalim niyan, nalinisan ko na. Okay. Then punta natin sa ilalim. Ayan, bago natin tanggalin yung oil pan sa ilalim, tanggalin muna natin yung oil filter. Supposedly dapat kanina pa to, nalimutan ko lang. So ito naman ay kaya ng kamay. Kasi dapat lang naman talaga kaya ng kamay yan eh. Hindi yung masyadong mahigpit. So yung nakakabit dito, 304. Ayan o, may tumapon pa. Ito ko na idaan. Ayan mga kapatid, ang next natin i-pull out itong oil pan natin. Medyo mahirap ito kasi napakarami mong tornilyo yung tatanggalin. So far na baklas ko na yung iba. Ayan, medyo tiyaga lang talaga. Struck. Tinanin ko ng maigi yan, pero meron pa rin naiwang langis. So ibig sabihin hindi talaga latak, lalo na yung latak. Ayan, may latak o, ang dami. So lilinisan ko na lang yan at ibalik. Ayan, siyempre isama natin sa linis ito. Tingnan nyo, ayan o, dumi yan o. Tatanggalin natin yan, nahigup ng ano, filter sa oil pump. The rest okay pa naman. Punasan din natin yung mga yan. Tanggal din natin kahit papano yung mga itim-itim na lang yung nakadikit dyan. Yan, yan yung purpose kung ba't nagbabaklas ako ng oil pan. Kasi tagal din na hindi pa na-change oil ito. So, yan ang tatrabahoy natin. At na-check na natin yung ilalim. At least okay na okay pa. Linisan ko lang, saka kayo kabit mga kapatid. Ayan na mga kapatid, nalinis na natin yan, na degrease at napunasan na natin. Ibabalik na lang natin sa ilalim. Ayan na mga kapatid, dahil na kabit na natin yung oil pan, nahigpitan natin yung mga tornilyo, nailagay na natin yung drain plug, okay na yun sa ilalim. So ngayon, kakabit natin itong ating oil filter. So, lagyan natin ng konting langis yung kanyang labi para po hindi ho yan bibilog, o I mean hindi malulukot itong labi na ito, itong oil seal niya, para dudulas doon sa paglalapatan. At hindi rin mahirap tanggalin kapag next na change oil natin. Ang higpit lang nito mga kapatid, yung kaya lang na higpit ng kamay. So kakabit na natin dito, ko lang sa idaan. Ayan, tapos yun o, nandun yung thread sa baba. Yung kabitan niya. Clockwise lang yan. Yan. Okay yan, sagad na yan, di ba? Saka ako pipihiti ng kalahati. Okay. Okay. Ayan, basta tama lang din na higpit, no? Hindi kasing, hindi higpit na higpit.
para hindi ka mahirapan magtanggal. At yung higpit din naman na hindi matatanggal kasi pag yan natanggal, tapon lahat ang langis, kakatukmakin na. Tamang higpit na. Ikabit na natin yung mga tornilyo, mga kapatid. Ito sa ating valve cover. So, check natin na wala na talagang langis na dati, no. Kunti na lang yun nandyan sa loob. Kasi na ubos na natin sa taas saka sa baba. Dali susunod natin itong assembly ng ating air cleaner. Yan, all is set mga kapatid. Na secure na natin yung ilalim, yung drain plug, yung ating oil pan, yung oil filter, okay na rin itong nasa itaas, nailock na natin, naiayos na. So magkahuli lang gagawin natin is maglalagay tayo ng langis. Once again, ito yung ginagamit ko, 10W40, synthetic blend na rin siya. Okay, manual natin mga kaibigan, yung ilalagay nating langis is 3.4. So unang gagawin ko, karga muna ako ng 3 liters. Ayan, nagkarga na tayo ng 3 liters. So, dun sa ating dipstick, gumit na naman na. So, paandarin ko lang muna, no? Akit pa lang yung langis niya. Ayan, naka-hinga na yung makina kasi matagal na hindi natin sulit eh. Check natin. Pinunasan ko na yun. Yan yung langis oh. Hindi makita pero kita ko sa ano kasi malinaw eh. So sumagad siya sa baba. Dagdagan ko lang ng 0.4 no kasi sundin natin yun sa manual, 3.4. Okay. So yun, dinagdag ko na 0.4. So 3.4. Alright. Goods na mga kapatid. Okay na rin yan. So kung gusto nyo bumili ng langis na ginamit ko, synthetic blend yun, 10W40. Ayan o, 10W40 synthetic blend. Goods na rin siya. Yan talagang ginagamit ko na langis kahit doon sa aking owner type Jeep. Thank you for watching. I hope you learned something from this detailed na pag-change oil. Hindi lang basta change oil yung ginawa natin. Naglinis tayo ng taas at ilalim ng ating makina. Tanggal natin yung latak sa ilalim. Tanggal natin yung mga latak na nakikita natin sa ibabaw. So ganun lang, simple lang naman siya. Kailangan mo lang talaga ng tiyaga. So, ganun lang yung ginawa natin. Thank you once again. Subscribe to my YouTube channel and please like this video if you learned something, if you like this kind of video.